Hello mga kabangbangan! Kita sa Boy sa may Molo area here at Caltex! There you go! And bago lang kita pag-gas, now we are waiting to meet up Sir Kairos for our another product na magkakapagbig na spiciness and chilliness sa ating buhay! And later on, kanuna tunto siya upod sa akong nga best friend! You gotta meet my best friend today! Yay! Ano? Thank you so much! Thank you, ma'am. Thank you, Jagit. Yay! Welcome, Osman, to my vlog. Kamusta ang iyong experience with Kaitos Chili Oil? I've tried eating all the food items here with the chili oil and kakabagay gid siya. Ako the type of person who really likes balance between spicy and another taste may be salty or sweet. It has the right amount of chilliness or spiciness, I guess. So, hindi man siya mo nakatamaan ka. Yes, true. So, bagay siya biskan kay sino. Diba? Daw pariyo lang mula sa relasyon, hindi pwede nga sobrage, dapat tsaktugid nga balanse sa pagkakahang. Amo gani sa inyo ko? Based on experience. Ko? Based on experience. Dalo na. Dali lang yun. Oo, so sa inyo dira nga gusto man matilawan ang complete balance of chilliness kag spiciness. Contact send lang kamo sa message iya nga cellphone number. So thank you very much. Thank you, get us man wala para tapos ang amon nga dinner dire. Ari pa kita, let's eat. I got here steak nga si Osmond mismo nagluto. From Okay Man siya. Okay man siya. Thank you so much. So like and share this video and don't forget to tag me. Bye! Bye-bye. Ari, may pag-giveaway kami ni Sir Kaitos. Ang himuon nyo lang, i-like nyo ini nga video, i-share nyo kag itag ang akon nga Facebook page. That's Ruby Inspired Ilonggo Vlogger. I'll be waiting for your tags. I-share nyo lang yan, kag itag nyo ako. Then I'll have another raffle kung sino ang mabunutahan ta sa raffle. Gets this? Chili oil from Sir Kaitos. Ayaw kayo nakahapit kamo sa akong nga channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!